Paano nga ba gamitin ng maayos si Chou? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano gamitin si Chou. Maliban doon, pag-uusapan din natin kung anong dapat mong gawin kapag dalawa yung katapat mo sa lane. Bago tayo magsimula, kung gusto mo sumali sa weekly giveaway, hit mo yung like, share, tapos comment mo yung ID number mo tsaka in-game name, pati na rin kung saan mo na-share yung video, tapos hit mo yung subscribe pati yung notification bell. Pero ang pinaka-importante, dapat matapos mo ang bawat video. Okay? Let's go! Sa laro na to, ito yung napili kong emblem. Assassin Emblem, tapos kinuha ko yung movement speed para sa passive ni Chou at para mas mabilis kang makalapit sa kalaban. Physical pen para mas malakas yung burst at killing spree naman para kapag nakapatay ka ng kalaban mas madali ka makasurvive. Kadalasan kasi pagtapos mo gamitin yung full combo ni Chou, mahihirapan ka ng tumakas. Pero possible pa rin naman yung high and dry lalo na kung magpo-focus ka sa pag-split push o kaya naman bounty hunter para mas malaki yung gold mo kapag nakakapatay ka. Sa laro na to mapapansin nyo dalawa yung tank nila. Makikita nyo rin yung first item ng Bruno is jungle item. Kaya ibig sabihin nun mas malaki yung percent na sa red sila magsimula. Jungle item din yung inuna ko para mas mabilis ko makuha yung maliit na crab tsaka yung jungle creep sa top lane. Possible din naman na mag-roam item ka kapag solo top, pero mas maganda yun kapag team rank kayo. Kadalasan kasi kapag solo player ka tapos nag-roam item ka sa top lane, pupuntahan ka or agawan ka pa rin ng farm ng mga kakampi mo. Ang mas malala pa doon kapag pumunta yung mga support sa top lane. Dahil sa pareho kayo naka-roam item, pareho din kayong di magkakaroon ng farm sa minions. Ngayon, fast forward muna natin sa boring na parts. Launch attack! The man who can beat me is nothing for me. First blood. Empty your cup in order to fill it again. In the world of Kung Fu, speed defines the minute. Ipopost muna natin sa clip na to. Pagtapos nyo i-clear yung wave, napaka-importante ng sunod na decision nyo dito. Kailangan nyo tandaan yung next minion wave i-clear muna ng Bruno, tapos pagdating ng tower, tsaka nyo palang pwedeng makuha. So ibig sabihin, wala kang magagawa kundi maghintay. Pero kailangan nyo rin tandaan, magro-rotate din yung mid lane nyo. Kung pumunta yung mid lane nyo sa top, possible na patayin nyo yung top lane. Pero kung sa bot lane nag-rotate yung mid lane nyo, o kaya naman nag-farm sa jungle creeps, ibig sabihin pwede kayong pumunta sa mid lane. Kailangan mo lang tandaan, dapat bumalik ka sa top lane pagtapos mo mag-clear ng mid. Kailangan mo tandaan, bilang fighter, sakop mo yung kalahati ng mapa, mula top lane hanggang mid lane. Kung nasa bot lane yung mid lane nyo, kailangan ikaw yung mag-defend ng mid. At kung merong team fight sa kalahating side ng mapa mula top hanggang mid lane, ikaw din dapat yung kasama doon. Mapapansin nyo rin dito, unahin kong buuin yung warrior boots. Dahil nga sa dalawa yung katapat ko, kaya mas maganda mag-defensive item muna ako. Request backup. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order. Request backup. Mapapansin nyo, pagtapos ko mag-clear wave, dahil nasa bot lane lahat ng kakampi ko, kailangan ko i-defend yung mid. That's the An enemy has been slain. The man who can beat me has not been born yet. Pagtapos ko i-clear yung mid, kailangan ko mag-decide kung magde-defend pa ako sa top or kukuha na lang ako ng jungle creep. Tingin ko kaya na akong patayin ng Mino tsaka ng Bruno, kaya hindi ko na dinefend yung top. Kailangan nyo tandaan, 4 on 3 yung laban sa bot lane, so dapat lamang yung kakampi nyo doon. At dahil yung marksman ng kalaban ay nasa top lane, kailangan hindi ka magpapatay sa kanya. Mas okay na ibigay mo na lang yung tower nyo kaysa mapatay ka ng marksman ng kalaban. Ito yung isa sa magiging problema mo kapag yung mid lane nyo hindi nagro-rotate sa top lane. Pero ikaw, ang trabaho mo lang i-defend yung top tsaka yung mid lane. At pinaka-importante, hindi ka dapat mapatay ng katapat mo. Kung gusto mo pa maintindihan kung paano ang tamang pag-rotate, meron akong ginawang rotation guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon kung ano yung mga dapat mong i-improve kapag nagro-rotate. Ngayon, punta naman tayo kay Chou. Bilang fighter, kailangan alam mo kung sino yung target mo sa team fight. Ikaw dapat yung pumatay sa backline nila, sa damage dealer, sa marksman o kaya sa mage. Isa sa mga problema ng Chou users, ginagamit nila yung first skill nila ng 3 beses hanggang sa makalapit sa kalaban. Kailangan nyo tandaan, merong damage yung first skill nyo. So hanggat maaari, dapat may tinatamaan kayong kalaban pag ginagamit nyo yon.
Karamihan sa mga nakikita kong Chou users, gusto nila yung huling first kill lang yung tumama para ma-knock up nila yung kalaban tapos kick. Pero maganda lang yon kung kayo yung magsiset. Kailangan yung tandaan dahil fighter kayo, kailangan bumawas din kayo sa kalaban. Hanggat maaari, dapat makalapit muna kayo sa kalaban bago nyo gamitin yung second skill tsaka yung first skill nyo. Pagtapos ng team fight, kailangan ko na naman bumalik sa lane at subukang basagin yon. Pero kailangan mo tandaan, kung merong hero sa top lane, ang pwede mong gawin, i-clear lang yung wave tapos mag-farm sa jungle. Pero dapat lagi mong aalalayan yung mid lane. Kung tingin mo magkakaroon ng team fight doon, dapat kasama ka doon. We have to start somewhere. Request Knowing is not backup. enough. We must apply. In the world of Kung Fu, speed, An defense. enemy has been slain. An ally has been slain. Dito mapapansin mo, iniwan ng Mino yung Bruno sa top lane. Ibig sabihin, solo top na siya. Isa sa kailangan mo tandaan kapag gumagamit ka ng Chou, kaya mo mag solo kill agad ng kalaban. Kung mapapansin mo naman yung combo na gagamitin ko dito, second skill yung una kong ginagamit tapos basic attack bago mag-ultimate. Maganda gamitin yung second skill kapag palapit sa kalaban dahil nga meron yung additional pen plus yung passive mo, so mas malaki yung magiging damage ng basic attack mo. Gagawa ako ng full detail guide ng mga skills ni Chou para mas maintindihan mo kung bakit yun yung bawat kombong ginagawa. Kaya kung medyo late mo na napanood to, baka na-post ko na yon. Dito, kailangan ko mag-decide kung dapat ko na bang basagin yung tower. Kung mapapansin mo sa minimap, 4 na hero yung nakita ko doon. So ibig sabihin, isa lang ang kaya mag-defend nito, yung Bruno, kaya pwede ko na rin siyang basagin. Bilang fighter, importante na ipine-pressure mo dapat yung lane. Kapag mas maaga mo nabasag yung tower, mas maaga mo makukuha yung jungle creeps nila. Pero para magawa yon, kailangan mo ng map awareness. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout si Ian Rafael Molina. Kung sino ang pinakaunang mag-comment sa bawat video, siya yung i-shoutout natin next video. Kaya hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. At huwag mo rin kalimutang i-share yung video na to para makatulong pa tayo sa iba. Dito, mapapansin nyo yung gagawin kong positioning. Kailangan yung tandaan, dahil nga ako yung dapat pumatay sa damage dealer, kailangan hindi rin nila alam kung saan ako manggagaling. Kung gagamit kayo ng Chou, hindi dapat kayo sa harap dumaan, hanggat maaari dapat sa gilid o kaya sa likod. The enemy has slain the turtle. Has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill. Hindi maganda yung ginawa kong combo doon kaya hindi namatay yung Bruno. Dahil nga sa ilang beses ko palang nagagamit si Chou, kaya kailangan ko pang mag-improve. At kung gusto mo pang maintindihan kung ano ang dapat ginagawa ng isang fighter, meron akong ginawang fighter guide na pwede mong panuorin. Malalaman mo doon lahat ng dapat mong gawin kapag gumagamit ka ng fighter na hero. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na napili ko. Dahil nakapag-snowball kami sa laro na to, kaya mas marami yung offensive item na pinili ko. Pero kung sakaling dikit yung laban, mas magandang i-balance mo yung item. Ito yung item build na pwede mong gawin. Kung isa lang yung tank nyo, mas maganda na yung third item mo is defensive item. Pero kung dalawa yung tank nyo, mas maganda na full burst build ka para meron kayong damage. Maganda kay Chou yung Blade of Despair dahil sa passive niya. At bagay din sa kanya yung Endless Battle dahil naman sa first skill at second skill niya. At kung gusto mo pang matuto kung paano ang tamang pag-item build, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panoorin. May intindihan mo doon lahat ng items. Dito mapapansin nyo, possible na magkaroon ng team fight sa blue buff. Pero dahil tatlo lang yung kakampi ko na doon at papunta pa lang yung Valier, kaya mas pinili ko na lang mag-split push. Pero hindi na sana ng kalaban na malakas na yung mga kakampi ko. An enemy has been slain. Double kill. Unstoppable. An ally has been slain. Double kill. Turtle resurrecting soon. 4-on-2 na sana yung trade sa team fight na yon, tapos nakakuha pa kami ng tower, kaya ibig sabihin lamang na kami. Pero medyo naging greedy yung 1-1, kaya nakabawi pa sila ng isa pang kill. Empty your cup in order to fill it again.
not enough. We must apply. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order. Request backup. Knowing is not enough. We must apply. Request backup. Request backup. Everybody has to start somewhere. Mapapansin nyo ulit sa teamfight na to, puro damage dealer lang yung target ko. Not knowing oneself. An enemy has been slain. Double kill. Killing spree. Killing spree. At dahil nanalo kami sa teamfight na yon, ibig sabihin pwede na namin kunin yung Lord. At dahil malaki na yung lamang namin, kaya mas madali na namin matatapos yung laban. Kailangan nyo lang tandaan kapag gumagamit kayo ng Chou, dapat alam nyo kung anong role nyo. Tandaan nyo, pwede siyang gawing tank dahil maganda rin siyang pang set. Pwede rin siyang fighter na pwedeng offensive tsaka defensive or balance yung build. Or kung killer siya, siya yung parang assassin sa team na papatay sa mga damage dealer. Ang kailangan nyo lang tandaan, hindi kayo dapat basta-basta gumagamit ng skill niya. Mas maganda mapatama nyo yun sa kalaban. Pagdating naman sa paggamit ng combo niya at kung paano patamain ng mas madali yung ultimate niya, gagawa ko ng separate guide para doon. Everybody has to start somewhere. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Killing spree. Shut down. Mega kill. Your team destroyed a turret. An ally has been slain. Initiate retreat. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order. Request backup. Request backup. Request backup. In the world of Kung Fu, speed defines a winner. Knowing is not enough. We must apply. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Launch attack. Everybody has to start somewhere. Launch attack. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order. An enemy has been slain. Not knowing oneself, that's the worst. The man who can beat me has not been Request born. backup. Knowing is not enough. We must apply. Mega kill. Unstoppable. Your team destroyed a turret. Double kill. An enemy has been slain. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at titingnan ko kung ano magagawa ko para sa guide na yon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating weekly giveaway, sila yung nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung pinanood mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. I-comment mo yung keyword plus yung ID number tsaka in-game name mo, pero hindi mo dapat dito i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly highlights natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics.
I'm out.